Today's recipe is lumpiang Shanghai with cheese. At ito ang ating mga ingredients. Ground pork. Lean ground pork itong ginamit ko. Lumpia wrapper. Sliced cheese. Carrots. Celery. Cornstarch or flour. White onions, 1 egg, salt, garlic powder, at saka ground pepper. I-mix ang carrot sa ground pork. Sunod na ang celery, at saka white onions, and then paghaluin lang natin. Sunod na ang salt. Dahan-dahan lang ang paglagay para magpantay yung lasa. Ilagay na ang itlog. Next, ang garlic powder. Haluin lang ng maigi. Tapos ang cornstarch, o pwede din kayong gumamit ng flour. Dahan-dahan lang din ang paglagay para magpantay yung pag-blend ng cornstarch. Ang cornstarch ang nagbabind ng ating mixture. This time, ready na tayong magbalot. Ilagay lang ang ating mixture sa ibabaw ng lumpia wrapper. I-flatten ang mixture gaya ng ginagawa ko. Saka ilagay na yung cheese. And then ibabalot na natin. I-roll na sa lumpia wrapper. Tapos, i-dip lang ang ating finger sa tubig para dumikit ang lumpia wrapper. So, eto na, ready na tayong magluto. Magpainit lang ng mantika sa isang deep pan. And then, ilagay na ang ating lumpia at lutuin until light brown.
At ito luto na. Place it on a paper towel para ma-drain ang excess oil. Serve it while it's still hot and crispy with your favorite dipping sauce.